sabay natin bubuksan ang laman. 1, 2, 3, go! Ang daming laman! What's up guys? It's me, Karren, double R, and welcome back to our corner! So for today's video, kasama natin si Jenna Karanyosa! Hi guys! So, kung di ka pa nakasubscribe sa channel natin, ay make sure mag-subscribe ka na at hit my notification bell para like kang updated every time na mag-upload ako ng bagong videos! Alright guys, for today's video, ang gagawin natin is mag-unboxing tayo ng skincare sets from Organic Skin Japan! Yee! Di pa namin alam kung anong laman nito, so let's start! Yee! Okay, sabay natin bubuksan ang laman. 1, 2, 3, go! Woo! May pa-letter! Thank you and welcome to the Organic Skin family! Yay, guys! You can follow them at facebook.com organicskinjp and instagram.com organicskinjp. Yay, guys! Ang daming laman! So, yun guys, yung color orange, katulad ng pinadala sa atin, is for Anti-acne set. Yes. Tapos, meron din sila guys ng pink. Color pink. Color pink na set for anti-aging. Yes. Then, meron pang isa, Color blue. Ito naman ay 4 times intensive whitening set. Yay! And thank you kasi ang pinadala sa amin is itong ano na nga ulit? Anti-acne. Kasi tayong mga girls, problema talaga natin ang acne. So, thank you, Organic Skin Japan for sending this. So much love. Isa-isa na namin siyang titignan. Yes. Let's go. Let's go! Buksan na natin Start. ito. Ano Excited. Buksan natin. Wow! So many! Mabango. Ang bango. The first one po na laman ng box ay itong Anti-Acne Whitening Serum. It whitens, exfoliate, clarify, and oil control. So cute, guys! Ang cute niya, no? Yeah, ang ganda ng packaging. And tapos, i-mention namin, guys, na talagang naka-sealed siya. Yes, naka-sealed. Yes. Woo! Yay. Excited na to try this. Okay, next. Ang What ating next ay Anti-Acne Whitening Facial Scrub What? with deep cleaning microbeads. Wow! Ito naman facial scrub. Yes, guys. Ang ganda niya. And it comes on 50 grams. Yes, 50 grams. Ang dami. Tapos, ito palang ang serum, guys, is 20 ml. 50 grams. Yay! Dami, guys! Okay, next. Walang ending to, guys. Sa dami. Next is itong Anti-Acne, tama ba? Anti-Acne Whitening Face Cream Sunscreen with SPF 30, guys. Wow! And 30 grams siya. Yay! May sunscreen. This is very important. Kahit nasa bahay ka lang, maganda talaga na mag-apply ng sunscreen for protection. Ooh! Kasi yung mga ilaw, may UV rays din po yan. Yes. Even yung cellphone. True. True, Lily. Kalimutan mo ng lahat, wag lang ang sunscreen. Yes. Next. Ang ating facial cleanser. Anti-acne whitening facial cleanser. Yeah. It whitens, exfoliates, clarify, and oil control. 50 grams din siya. Yes, guys. Super. Dami. Ang ganda ng packaging po talaga. Squeeze-soup siya, lahat. Yes, oo nga, oh. Kasi para madaling masimot. Pag uubos na. Oo, tapos yung sizes niya, travel friendly. Yes.
Ang dami nito. My God! This one naman, guys, is toner. It also whitens, exfoliates, clarifies, and oil control. And it 100 ml ang laman niya, guys. Ang dami. Ang dami. 100 ml. Tapos guys, may naka-note dito, all natural, no harmful chemicals. Yes. Gusto natin yung mga natural, organic mga Yes. guys. Organic is in. Tama, para hindi siya masyadong, Chemicals. Oo, chemical sa ating mukha. Next. Anti-acne whitening whip soap. Yee! Dito talaga ako pinaka-excited. Me too, kasi hindi pa ako nakakatry nito. Yes, di ba ako nakakatry ng whip soap? Kahit anong brand, whip soap, hindi ko pa natatry ever. Yes, ito talaga ang pinaka-inaabangan ko sa skincare Wow. set na to. At And talagang sabi dito nakaseal siya, is, eh. whitens, exfoliates, clarify, oil control, 100 grams din siya. Yay! At saka maganda siya, resealable. Tama. So, if after mong gamitin, pwede dito mo na din siya ilagay. Tapos kapain mo para siyang parang may, kasi di ba pag mayroong may net sa loob. May net na nararamdaman ginaganon-ganon nila. Yee! Excited ako Excited! dito. And the last one is itong anti-acne whitening bar soap. Yay! So, ang mangyayari nito, ito yung for body natin. Pwede. Ito yung for face. Yes! Whitening din siya, guys. All in all, pang whole body. Yup. Natural and no harmful chemicals. Oh my God! Ilan ang laman niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Lucky 7! Thank you, Skin Organic Japan, for Thank sending you so this. much! Oh my God. So excited na po kaming i-try. So Yes. magbubukas ba tayo? Papakita tayo kahit isa lang. Sige. What do you think? Ito pa yung whip soap. Ito din yung iniisip ko kasi bukod sa resealable siya, guys, gusto namin maamoy. Yes, ito ang buksan natin. Natutoy na yung ako. So, yeah. Kaganda naman siya pwede. Easy open. Yeah. Wala pala. Ayun! Meron na sa ilalim. Plastic nga siya, tapos meron pala. Ay, na-expect ko, naka-cover na siya. Nakalagay na sa Oo. loob. Ayan, Yeah. Ang cute niya, And siya, talagang gentle. Oo nga. Ang soft niya, guys. Parang Soft. silk. Parang silk, no? Parang silk. And ito yung, Wow. Whip soap. Oh, kasya. sakto lang, no? So, pag ginamit mo, sabit mo lang sa kanya. Sabit mo lang siya para matuyo. Yes. Gusto ko talagang amoyin. So, bubuksan ko siya para maamoy. Go. Oh! Ang mild ng amoy. Bubuksan ko na din. Ang bango! Tapos mild lang. Ay, oo nga. Wow, hindi ko Ang na bango. At saka siya. Fruity scent. Oo, parang ang bango niya, guys. Ang Ang bango sarap talaga. amoyin. So, guys, that's it for our unboxing video for today. Thank you ulit, Organic Skin Japan. Yee! We're so excited to try this. And after 1 or 2 weeks, magbibigay ako ng product review. Abangan! Abangan niyo, guys. So, bye-bye! See you sa next video!